Kunin mo na ako! Kunin mo na ako! Ay, kinuha na ako! Ay, kinuha na ako! Hey! Guess who's back? Si Ryan para magatid na naman ng kaganapan, katuwaan o maaaring kaalaman gamit ang aking camera. And for tonight, I'm gonna show you how we spend again our weekend. Let's go! Happy birthday, Direk! Happy birthday, Direk! Thank you! Para sa birthday ni Direk ay Oriental. Oriental, Japanese, saka mental. Oriental. Ito po ang may birthday. Happy birthday! Anong wish mo? Sana wala ni ko. Wow! Para kami travel sa US, Singapore, Malaysia. Ikaw anong wish mo para sa kanya? World peace. Para kay Direk. Makahanap ng love. Love lang. Nagluluto ka ba? Naglalaro ka? Dalawa.